back to my channel. This is Ardel, your friendly PWD in action. Tayo sa Lingayen Baywalk. So, bawal pa ang mga activities dito, pero okay naman ang mag-picnic. So, allow tayo. Ayan yung beach. Lingayen Beach. Office, kaya we need to unwind para hindi tayo ma-burn out. Shout out sa Team Kalamig Tabling! Salita.
Kawanan. Malis ka na, dali. Hindi, ubos na yung isa. Gusto mo pa? Isa pa? Dapat.